The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYNE, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo sa ating Tabang Legal. Isang misis ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong makausap ang kanyang kinakasama. Hinaing ni Jovi nakaraang taong 2024 nang makipaghiwalay umano si Cristino sa pamamagitan ng isang text message. Naiwan sa pangangalaga ni Jovi ang kanilang 3 anak. Para sa detalye ng kanyang problema, makakausap natin si Jovi. Magandang hapon sa iyo, Jovi Budonal. Magandang hapon. Hello po. Ayan. Ma'am Jovi, maaari nyo bang maikwento sa amin ano yung nakalagay sa text message ni Cristino nung nakipaghiwalay ito sa'yo? Ano po? Ayan. Ilapit lang natin para magkaintindihan po tayo. Ma'am Jovi, okay na po ba ang signal po natin at ang audio ko? Hello, Okay Ma'am na Jovi. po. Oh, yan. Yan, Ma'am Jovi, sabi ko po, maaari nyo bang maikwento sa amin ano po yung nakalagay sa mensahe na ipinadala sa'yo ni Cristino nung nakipaghiwalay sa'yo ito? Ano lang po, yung bigla lang po siya nag-text na hiwalay na kami. Yun lang po. Yan. Sinabi mo. Yung ang eksaktong sinabi ni Cristino ay ayaw na sa'yo at makikipaghiwalay na. Yun lang yung mensahe na ipinadala sa'yo. Ganun ba? Opo. Opo.
Pero nung mga oras na yon, nasan si Cristino nang ipadala sa'yo itong mensahe na nakikipag-iwalay na siya sa'yo? Sa Calamba po. Saan? Sa Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. Ano yung ginagawa niya doon? Dati po kasi, mekaniko, driver po siya doon. Tapos pinakilala niya yung babae niya. Hindi na pa siya trabaho doon. Okay, so ang naging dahilan, sa pagkakaalam mo, ano yung dahilan kung bakit umabot sa puntong nakipaghiwalay ito sa iyo si Cristino? Dahil po doon sa babae po. Dahil po sa babae niya. Ayan. So ibig sabihin, before makipaghiwalay ito si Cristino, ay nalaman mo na meron na itong ibang kinakasama. Tama po ba? Opo. Pero before ito, nag-away po ba kayo? Ano yung naging dahilan? Yung naulik po sa cellphone niya. May kachat siya. May kachat sa? Sa cellphone niya po. So paano? Yung babae niya. Ayan. Paano mo nalaman na meron siyang kachat na iba? Nakita ko po kasi sa cellphone niya. Nakita mo mismo sa cellphone niya? Opo. Kailan mo nalaman or paano mo nakita na meron siyang ibang kachat sa kanyang cellphone? 2023. 2023 po. Ano yung mga nabasa mo sa message nilang dalawa nitong dati mong kinakasama at sinasabi mong babae nito? Di basta nasabi po yung kumbo nila. Ano yung mga nakalagay sa convo nila? Di basta sabi ng babae, okay. Daddy, daddy pa rin mga nang ilaw dun sa bahay. So, sabihin, December pa lang, nagsasama na sila. Kaya sabi, daddy, okay. patay mo na yung ilaw eh. Opo. Nakaya po yung screenshot ng chat niya dun sa babae. So meron ka pang screenshot nitong convo nila? Opo, yung sa babae. Opo. Nung mga oras na nabasa mo itong conversation nilang dalawa, ano yung pinakauna mong ginawa? Kinausap mo ba ito si Cristino? Opo, kasi po binablock na blinak niya po ako. Subli na ka. So, ibig sabihin, nung mabasa mo itong conversation nila, nitong asawa mo at sinasabi mong ibang babae noong 2023, ay hindi kayo magkasama. Na-open mo lang itong messenger ni Cristino. Blinas niya po yung December. Tapos January po, bago magkalate ng January, nagparamdam siya. Sabi niya po, pinipira niya lang daw yung babae. So, ang alibay niya, dahil nakipagrelasyon siya doon sa babae, ay pinipirahan niya. Opo. Ano yung pumasok sa isip mo? Ikaw ba ay naniwala agad? Ano yung ginawa mo? Hindi po. Anong yung ginawa mo sa kanya? Hindi, basta, kung masama yan, parang sinasabihan siya na bawal yan, masama yan. Baka bumalik yung karma sa amin. Kung hindi sa'yo sa amin, hindi mo siya. Hindi na po siya nag-reply. Opo. At sinabi mo, taong 2023 pa ito, nahuli mo itong si Cristino. Opo, December. So bakit po umabot sa puntong isang taon, nagising ka lang na nag-text na ito si Cristino na makikipaghiwalay na sa'yo? Kasi nung last year po, 2024, okay pa kami. January hanggang July, tapos August po siya nagpaghiwalay. So ang text, so wala lang. So kumbaga nag-text lang ito si Cristino na ayaw niya na, makikipaghiwalay na sa'yo. Opo, ganun lang po. Ano yung unang pumasok sa isip mo, Ma'am Jovi? Story kung bakit nangyari yan. So ako magpapaliwanag ng story. Ma'am Jovi, ano yung ginawa mo nung tinext ni Cristino itong sinabi niya na makikipaghiwalay na sa'yo? Ano po, nagulat po ako, tapos umiyak na lang po ako, ganun. Tapos na-stress po ako. Opo, pero sinubukan mo ba na tawagan siya at humingi ng paliwanag kung bakit nagawa niya yon? Ano po, hindi na po siya basta yung sinabi niya sa inyo, wala kang kwenta yung sawa, gumanon po siya sa akin. So, mismong siya yung nakausap mo, ma'am? Opo. Nakumpirma mo na siya yung nag-text at nakausap mo mismo na ayaw niya na talaga? Opo, siya po. Opo. Itong pag-iwalay niyo, ma'am, gaano ito naka-apekto sa'yo? Sobrang stress po ako. Halos di ako makakain noon. Kasi umiyak ako araw-araw, hindi makatulog.
At simula nun, ma'am, ay wala ka ng contact dito kay Cristino. Kumbaga, ayaw niya na talagang makipag-usap sa'yo. Opo. Okay, magandang hapon sa iyo, Joby. Po. Okay. Joby, meron kayong 3 anak dito kay Cristino, tama? Opo, Okay. Ilang taon na ba itong 3 niyong anak? 17 po yung panganay ko, yung pangalawa 14. Yung pangatlo, nag-apat pa lang po. Okay. Yung una, 15, tama? 17. 17. Okay, pakilakasan lang ng konti, Joby, yung boses, ano? 17 yung panganay, yung pangalawa, 14. 14, at yung bunso, 4 po. 4. So, lahat pa ito nasa mga minor de edad. So, especially yung bunso, napaka bata pa, pero naranasan niya na yung hiwalay yung kanyang mga magulang. Ngayon, Joby, ang tanong ko, pagkatapos nitong nangyari sa inyong mag-asawa na nagkaroon na kayo ng hiwalayan dahil sa kagustuhan nitong si Cristino, kumusta yung pang-araw-araw na buhay mo, Joby, na hindi na kayo magkasama nitong si Cristino? At sabi mo nga, napakahirap ng buhay. Opo. So, paano mo Opo. hinaharap yung pang-araw-araw na buhay na hindi mo nakasama itong si Cristino? Mahirap po. Mahirap. Kasi naglalabada rin po ako. Ano? Pero hindi naman po. Naglalabada din po ako, pero hindi sapat. Naglalabada ka? Opo. Okay. So para mabuhay mo yung mga anak mo, yung 3 mong anak, naglalabada ka para naman meron kang kita sa pang-araw-araw. Opo. Okay. Ang tanong ko naman ngayon, Joby, pagkatapos ba kayong iwan itong si Cristino, ni minsan ba ay nag-reach out pa sa sayo? Nagpadala ba ng suporta? Opo, nagpapadala po siya noon. Nagpapadala naman? Opo, dati po. Dati? Pero So, ngayon, mga ilang buwan? po. Mga ngayon ilang po buwan ba meron itong din nagpadala na. si Cristino at nasa magkano naman yung pinapadala niya? Kasi dati po, nagpapadala, yung okay pa kami, nagpapadala sa 1,000, 1,500, minsan 2K. Yung dati po. Yung medyo okay pa kayo. So meaning to say, hindi pa kayo Opo. naghihiwalay. Hiwalay na po kami. Okay. So nang hiwalay na kayo, nagpapadala pa rin. Meaning to say, sinasabi mo, meron kayong conversation or meron pa kayong Opo. communication. Opo. Pero sana ko po. after nun, na wala na kayong, wait lang Joby, pakilakas-lakasan lang ng boses para maging malinaw ang lahat. After nun na wala na kayong communication, ni piso, hindi na nagpapadala itong si Cristino. Cristino. Opo. Okay. So, ngayon, Joby, inilapit mo ito sa aming programa. Ano yung pinaka-gusto mo ngayong mangyari? Hindi ko lang po magbigay po siya ng sustento sa mga bata. Okay. So, Yun lang naman po. magbigay ng sustento si Cristino sa inyo. Opo. Wala po mabuli sa kanya. Yun lang naman po sa mga bata lang. Okay. So, wala nang pakialam siya, partner, kay Cristino. Ang gusto Opo. niya lang mangyari, Ngayon na po siya. magsuporta. Nagpaubaya na po ako. Magpapaubaya ka na. So, yan bang sinasabi Matagal na po. mo? Yan bang Matagal sinasabi po mo, pinubaya yan Joby? din. Joby, yan bang sinasabi mong magpapaubaya ka na, parang hinahayaan mo na si Cristino sa bago niyang buhay, sa bago niyang kinakasama, ganun ba yun, Joby? Opo. Kasi dyan po siya masaya. Dyan na lang po siya. Okay. So alamin natin, partner, kung Nagparaya, talagang masaya itong si Cristino dito sa sinasabi ni Joby na bagong kinakasama. Para bigyang linaw ang problema ni Joy, makakausap na rin natin sa kabilang linya ng telepono si Cristino Pundok, ang dating kinakasama nitong si Joby. Magandang hapon sa iyo, Cristino. Hello po, magandang hapon po. Okay, Cristino, unang katanungan ko sa iyo, Cristino. Masaya ka na nga ba dito sa bago mong kinakasama? Yes po, ma'am. Oy, ouch. So, direkta. Masaya na nga talaga Yes, po, itong ma'am. si Cristino dito kay... anong pangalan ng bagong mong kinakasama, Cristino? Angeline, ma'am. Angeline. Okay, so Yes, ma'am. ano bang meron si Angeline na hindi mo nakita dito kay Joby at pinagpalit mo ito? Maraming, ma'am. Yung mga akong maibigay. Marami.
Wait lang, Joby, mamaya bibigyan ka ulit namin ng pagkakataon na makapagsalita. Cristino, ano itong binabanggit mong marami na meron dito kay Joby. Kay Angeline, nawala dito kay Joby? Pag-asikaso. Halos ano lang naman, pag-asikaso, pag-aalaga bilang bagong partner niya. At sumusuporta din po ako para susuportahan niya rin po ako para mapadalhan po yung mga anak ko. And then, sa ngayon kasi ma'am ay wala po akong trabaho na dire-diretso. Ako po yung on-call lang mechanic. So, medyo meron, wala, ganun. At po yung dun po sa issue namin ma'am na kaya sabi niya na nag-text daw ako na hiwalay na kami, ganun. So, yun po ay hindi sa text. Matagal na ho ako nagpaparamdam sa kanya na ganun. Ako'y maghiwalay na. Kasi po, noong time na nandun pa ako sa Bicol, last year, matagal na, wala pa kaming bunso. Ang nangyari po sa amin noon ay meron nga pong nangyari doon sa Bicol. Doon po ako nakatira sa Bicol noon. At may naging issue ako doon na yun ang dahilan para ako'y umuwi. Ngayon, dahil nandun na po ako sa Laguna at nagsabi sa akin na kami maghihiwalay na. Ngayon, bakit niya nasabi na kami maghihiwalay na? Para bang bago sa aking pandinig, gawa ng hindi naman siya ganyan dati magsalita. Yun pa yung okay pa kami noon, ma'am. Inaano ko lang po, ma'am, ina-story ko lang po muna yung... Okay, kasi, linawin ko lang, Cristino, una, ang binabanggit mo, parang si Mrs., etong si Joby yung unang nagsabi sa'yo na parang ayaw niya na, makikipaghiwalay na. Yes, ma'am. Yeah. Tama. Yun, ma'am. Yung time na kasi nun, ma'am, umuwi po ako ng Bicol. Umuwi ako ng Laguna kasi nakatira pa ako nun sa Bicol nun eh. Okay. So, sabi niya sa akin mamaya, Joby, bibigyan kita ng pagkakataon. Kasi ito, habang nagsasalita ka, Cristino, na binabanggit mong si Joby yung naunang nagsabi na makikipaghiwalay na, parang nagre-react itong si Joby. Mamaya, Joby, babalikan kita. So ngayon, Cristino, okay. Kaya ginawa mo, parang nakaramdam ka din na gano'n na yung pinapakita sa'yo ni Joby. Kaya binabanggit mo naman na kahit kayo pa, nakakaramdam ka na din na ayaw mo na sa kanya. Ma'am, story po yung ginawa ko, wala po yung sa panahon ngayon. Story po, yung ano pa yung po, ma'am, nung nakaraan na bakit po ako nag-decide talaga na iwanan na siya. Nung pa yung wala pa kaming bunso. Okay. Nung time na yun, kasi ma'am, ay sumama siya sa iba. Sumama po siya sa iba at ako'y nasa Laguna na noon. Okay, wait lang, Cristino, medyo nagugulan ako at marami ng bunga itong mga kwento. Binabanggit nyo na kayo pa nung nagsasama pa kayo nitong si Joby, maayos pa inyong pagsasama, natuklasan mo na itong si Joby ay merong ibang kinakahumalingan, yes, tama? Dati ma'am, dati ako. Okay, kasi dati ma'am, nasa Bicol pa ako. So, yung kapatid niya, saka yung jowa niya, nakitulog sa amin, doon sa amin. Kasi siya noon ma'am, nagtatrabaho siya sa Manila. Okay. Bilang katulong. Ngayon, ako po ay nandoon, nagpapadyak po ako noon eh. Sa tabako, nagpapadyak ako noon. Tapos, ay itong kapatid niya, nakitulog doon sa bahay namin. At pati yung ang jowa niya ay nakitulog din doon. So meron pong nangyari na medyo parang bisexual ba. Tapos ayun, doon sino yung binabanggit mo na parang may nangyaring sexual, eto bang sexual na binabanggit mo ay parang may nangyari kay Mrs. at sa ibang lalaki? Yes. Hindi. Sa akin, ma'am, sa akin. So, sa akin. So, ako po yung kapatid po ni Joby, nakitulog sa bahay ko na inupahan ko doon sa Bicol. Pati yung kinakasama niya, nakitulog din po sa akin. Gets mo, ma'am? Okay, wait lang. Sino yung involved sa sexual na binabanggit mo? Ikaw? Ako po. So, merong nangyari sa'yo sa ibang babae?
ma'am, sa kapatid po ni Joby, ma'am. Okay, so lumalayo na tayo, Cristino. Ano, lumalayo na tayo doon sa pinag-uusapan natin. Doon lang tayo focus muna sa relasyon ninyong mag-asawa. Wait lang, kayo ba ikasal nitong si Joby? Oo, hindi? Hindi po, ma'am. Okay, hindi. So, ibig sabihin, noong kayo pa ni Joby, maayos naman yung pagsasama ninyo, kaya lang, dahil dito sa mga isyong ito, nakaramdam ka na parang ayaw mo na kay Joby. At here comes, pagising mo, ayaw mo na. Kaya nag-text ka na lang sa kanya na maghiwalay na tayo. No, ma'am. No, ma'am. Hindi ako naghiwalay by using a texting. No, ma'am. Pumunta po ako dyan, ma'am. Every weekly, napunta ako dyan para bisitahin yung mga bata. Sinusuportan ko po yung mga bata. Bali, 2 weeks lang ako. Hindi nagpagpadala ngayon, ma'am. 2 weeks lang po. Napunta po ako dyan, ma'am. Dati is linggo-linggo. Ngayon, ma'am, may kinakasama po yan. May kinakasama po yan siya. So, nung nalaman ko na may kinakasama siya, nililihim niya po kasi sa akin na may kinakasama siya. So, ang may nagsasabi sa akin na may kinakasama siya, so hindi ako naniniwala doon, ma'am. Gusto ko, maaktuhan ko. So, ganito. Bago pa man kayo nagkahiwalay, bago pa kayo nag-text sa kanya na hiwalay na kayo, okay pa kayo nitong si Joby, nagpapadala ka pa, knowing na wala kayong problema. Wala namang problema, ma'am. Kaya binabanggit ko, wala kayong problema dahil okay pa ang inyong relasyon. Hiwalay na po kami na. Okay, hiwalay na. So, hiwalay na kayo. Ibig sabihin, meron ka na talagang ibang kinakasama. Ngayon, ang binabanggit mo na okay naman yung sustento mo tuloy-tuloy, hanggang kailan? Kailan niya naputol na sustento? Nung nakarang linggo lang, no? October 30. Okay. Balikan ko yung relasyon ninyo, Joby at Cristino. Sino ba yung unang nagkaroon ng pagkakamali or gumawa ng pagkakamali kung bakit nagkaroon ng lamat, nagkaroon ng problema ang inyong relasyon? Kaya po, ma'am, sumama po yan sa iba. Umuwi sa akin, may chikinene dito. Ang anak pa namin ng si Princess. Ayun! Tinatanong ko po yan, ma'am. Si Joby, sa tingin mo, ang unang gumawa ng pagkakamali, kaya nasira ang inyong pagsasama? Hindi pa, ma'am. Bali, naging desperado pa ako, ma'am, dahil may anak po kami. Naging desperado pa ako na kunin ko talaga siya. Maging akin lang talaga siya. Kaya ang ginawa ko, napapunta ko siya sa akin kahit na naging, na ba ako noon parang yung lalaki niya noon is sinabihan ko na ganito, ganyan, boss, pagisuyo, baka pwede mo ibalik sa akin ang asawa ko. So, naging desperado po ako, ma'am. So, ibig sabihin, kahit gano'n na yung mga ginagawa sa'yo nitong si Joby, umuwi sa bahay ninyo na merong binabanggit ng mga kiss mark. Yes, ma'am. Umuwi sa akin, may desperado ka. Kumbaga, buuhin pa rin yung inyong pagsasama. Si Princess na kasi din. Mahal na mahal mo itong si Joby. Noon, ma'am. Opo. Yes, ma'am, noon. Okay. So, lumalabas ngayon na parang si Joby talaga yung gumawa ng mali kung bakit kayo nagkaroon ng pagkakahiwalay. Bali, ma'am, nung nasa akin na siya, nung nandun na, tumira siya sa akin. So, bumabalik yung, bumabalik yung sakit na so, hanggang sa nagkaanak kami, yung bunso nga ko, yung si Lexi, nagkaanak kami. So, yun, bumabalik talaga yung, ma'am, yung alaala na ginanon niya pa, parang doon ako natauhan, ma'am, na sabi ko, sige, iwalayin ko na to parang nadadala ko pa rin talaga So sa madaling sabi nito, Cristino, nais mo pa sanang ayusin ang lahat. Kaya nga nakaroon pa kayo ng pangatlong anak dahil talagang ginawa mo yung lahat na parang mabuo ulit yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Kaya lang talagang bumabalik sa isip mo itong mga ginagawa sa iyo ni Joby. Yes, ma'am. Okay. So, balikan natin si Joby, tanungin muna natin si Joby. Pero sa bata, ma'am, sa mga bata, ma'am, hindi ko po yan pabayaan. Okay. Anak ko po yan. Hindi ko po yan pabayaan, ma'am. Ang inano kasi niya, ma'am, meron yung mga dami account. Ang dami account niya, ma'am. Sinisiraan kami. Ako po, ma'am, is nagpa-vlog po ako, is vlogger po ako. Sinisiraan niya ako sa mga followers ko, sa mga kaibigan ko, sa mga kinakasama ko. Sa kinakasama ko ngayon, sinisiraan niya using my ibang account na sinasabi na kagaya ng pinagbabantaan niya ako ng... Okay, wait lang, Cristino, makakarating tayo dyan. So, ang tanong namin, Cristino, kasi binabanggit mo na nagbibigay ka ng sustento. Nasa magkano naman yung sustentong binibigay mo simula nung nagbigay ka sa mga anak mo, tapos nung nagkahiwalay na kayo, ito ba ay
pare-parehas yung halagang ipinapadala mo? Nasa magkano, hindi po, Cristino? Hindi po ma'am, nung ako yung nagpapadala naman dyan, nung katunayan nga po, nung may bagyong nakalang, bago magbagyo na to last year, may bagyo po dyan. So ang ginawa ko po, pinag-hotel ko po sila para po ma-save sila dun sa bagyo, imbis na evacuate sila. So nagkano ako ng, sige, kayo ng hotel dyan, o kaya kung ano mang, basta safe kayo, kung saan kayo pumunta, basta mag-rent kayo ng So, yun po, dahil hindi ko po pinababayaan niya. Ang binibigay ko sa kanya, ma'am, is wala namang stick na price kung magkano. So, merong minsan 2,500, 2,000, 1,000, gano'n ma'am. Hindi po, meron po madaling araw ganito pa. Okay, Cristino, so ibig sabihin nito, Cristino, nagbibigay ka naman. Kailan yung huling Yes po, ma'am. buwan na hindi ka na nagbigay? Ngayong October lang, ma'am. Ngayong October lang. Sige, balikan natin itong si Joby. Joby, habang kinakausap ko si Cristino ay panay yung react mo dyan. Ano yung hindi mo nagugustuhan or saan ka parang di ka sumang-ayon sa mga sinasabi nitong si Cristino? Ma'am, ang inuungkat na kasi ma'am, yung past namin, ang inaano ko po, yung pangyayari po, yung paghiwalay namin 2023 nung kami pa, ang inuungkat niya po kasi, yung past namin, yung naghiwalay po kami 2017, dahil po may ginawa siyang kalukuhan sa akin. Kaya kami naghiwalay. Tapos nagkaroon akong boyfriend. Tapos ngayon pinapalabas niya, ako nagloko. May ginawa po siyang kalukuhan, ma'am. Ano yung kalukuhan na yun, Joby? Sige, para maging malinaw, kasi binabanggit nitong si Cristino, ikaw yung nagloko, umuwi ka ng merong mga kiss mark, kaya nakaisip siyang makipag-iwalay. Umuwi pa ako noon, dumadalo pa ako dahil sana ako, pumayag po siya, dalawin po anak ko para sa bata. Kaya po kami naghiwalay noon at kaya po ako nagkaroon ng boyfriend kasi yung asawa ng kapatid ko, may nanyak niya po. Yun, so Yun. ang dami ng mga branches of stories, so ganun pa man. Okay, so parang sinasabi mo, Joby, ikaw ay sumunod na lang sa mga, dahil sa mga ginawa sa'yo nitong si Cristino, ikaw ay sumunod na lang para ipakita or iparamdam ditong kay Cristino kung ano yung ginawa sa'yo. Yun po. Basta ang inaano ko lang po, yung nagsasama na po kami, yung okay na po kami. Ang inaano ko po sa kanya, yung paghiwalay namin 2023, ang inuungkat niya po, yung past namin 2017, yun po yung naghiwalay kami. Okay, ganito na lang, Joby, ano? Joby! Alam po yung magulang ko. Okay, Joby, ganito na lang. Dahil parehas naman kayo nitong si Cristino, may mga past, may mga ginawa kayong pagkakamali noon. Meron din itong si Cristino. Ngayon, Sustento lang, ma'am. Sustento, sige. Sa kinakasama niya, yung sa bata lang po. Okay, Ayan. sustento. Dahil Pero- partner, importante yung mga bata. Mga bata, syempre. Pero sinabi ni Naman po, Ma'am inabi Joby, ko, wala nang po akong habig sa kanya, wala pong pakialam sa kanya kasi kahit kailang babayro po siya, taon-taon may babae. Ay, Ayan. taon-taon, yearly, iba-iba. Apo. Sige, doon na tayo sa sustento, ma'am. Sinasabi kasi Opo, nitong yun lang dati po, mong habol ko. kinakasama, Ang dami niya pong sinasabi, sustento lang po ang hamil ko. Sinabi ko na po yung sa kanya sa personal. Apo. Wala na pong pakialam sa kanya. Apo, ito na lang Ma'am Joby, makinig ka po, Ito na lang yung tanong ko kasi sinabi ni Cristino, itong dati mong kinakasama, October yung last na nagpadala siya ng pera. Tama po ba? Opo. Tapos po, kinukontak po siya ng anak ko. Nakitawag po yung anak ko kasi nakablock na kami sa kanya. Sinabi yung anak ko may sakit kasi yung anak ko, yung panganay ko, tapos birthday noon. Hindi walang reply po kahit isa. Hanggang sa nag-birthday naman po yung bunso ko, hindi nagpaparamdam. Okay. Tapos magpaparamdam niya, may mura na. Opo. Pero noon, ma'am, before itong sinasabi mo na hindi na nagparamdam ito si Cristino, nasa magkano po itong pinapadala niya sa inyo? Kada buwan? Nung okay pa po kami. Opo, hanggang October po, ma'am. Nasa magkano po yung pinapadala niya sa inyo? 1K po. Kada 1K? 1K. 900. Every month po yan, ma'am. Yung kumbu po namin sa account po ng anak ko. Every month Hindi ko po yan, ma'am. dinidelete. Itong 1,000 na sinasabi mo, ma'am, every month po ito. Sa isang linggo po, isang beses po. Pero may time po, basta po, siguro, mga 2 weeks bago po siya nagpadala ng 1K.
2 weeks po, bago nang padalang 1K. Yun po yung last niyang binigay. Okay, so ibig sabihin, paputol-putol po yung pagbibigay ni Opo. Cristino. Tapos minsan po sasabihin po niya sa account ng anak ko, wala pang pera, magantay kayo, putang ina, ganun po siya. Oy! So, ibig sabihin, May sabay pang mura. pinapaghintay na yung mga anak mo ng pera, may kasama pang mura. Okay. Apo. Ganito na lang, partner. Nandito po yung combo namin. Okay. Santino! Cristino partner. Cristino! Ma'am, yes ma'am, nakikinig po ako. Iba naman pala talaga yung estratehiya mo sa pagbibigay mo ng sustento. Ma'am. Kulang-kulang na nga at hindi sapat, May kasama may pa. kasama pang mura. Ma'am, Kaya hindi po, ma'am, napakamura. kasi nungaling po yan, ma'am. Ma'am, hindi ko po minumura yung mga anak ko. Siya po ang gumagamit ng account ng mga anak ko. May 2 cellphone akong pinadala dyan sa kanila para yung mga bata lang ang gagamit. Sinong gumagamit? Siya. Yung mga bata hindi na Okay, gumagamit. ganito na lang, Cristino. Kaya ma'am, yung Okay. sinasabi ko sa kanya na minumura ko siya, ayan. yung... Ay, sige lang. Cristino, ayan. Ma'am, yung Ganito, Cristino, Apo, no? At, Joby, sandali Yes, ma'am. lang. Talagang hindi kayo magkakaintindihan. Parehas kayong bunganga eh. Ganito na lang. Dahil ang pinag-uusapan natin ngayon, sustento. Sustento. Ngayon, Cristino, Sustento na lang, yan. ang pinag-uusapan natin dito ay 3 anak mo dito kay Joby. Ngayon, Ma'am, kahit yes, sino tama. namang asawa or nanay ay magagalit dahil ikaw na tatay ka, hindi mo ginagawa ang iyong obligasyon. Ngayon, ang tanong ko, magbibigay ka ba ng tamang sustento dito kay Joby o magsasampa ng reklamo or kaso si Joby laban sa'yo sa pagiging pabaya mong tatay? Ma'am, magbibigay akong sustento, pero ititigil niya lahat ng mga paninira niya sa akin, yung mga nagagamit siya ng mga dami ng mga ginagamit na account at paninira sa Okay. akin. Meron pa Joby! siyang mga basta ititigil niya. Makinig ka kasi, Ma'am, Joby. Kung willing naman ako humingi ka eh. ng Tigil niya. sustento, humingi ka ng sustento sa tama. Huwag ka nang magagawa ng mga account or magsasalita kung ano-ano pa man. Sinasabi mo Oo. ngayon, ayaw mo na dito kay Cristino. So ngayon, kung ayaw mo na sa kanya, di Let go. let go, let him go. Oh, nakamove on Sustento ka na on. pala. So Siyempre. parang ang nangyayari ngayon, sa ginagawa mo, bitter ka at hindi ka makapag-move on. Ngayon ganito, Cristino, nasa magkano ba yung kaya mong ibigay sa 3 mong anak buwan-buwan? Ma'am, hindi po buwan-buwan. Weekly po ako nagtatala dyan. Okay! Kaya nga, pwede man kasing weekly. Weekly. Kung sa 4 isang na linggo, buwan, ma'am, 4 na linggo sa isang buwan, nasa magkano yan? Wait lang nga, Jobit, hindi tayo nagkakaintindihan. Nasa magkano ba yung kaya mong ibigay weekly, Cristino, para sa 3 mong anak? Magkano bang Oh, wait lang. weekly? Siguro May Advice, kinukontrol mo advice. muna sa niya. isang linggo, ma'am. Sige, 2,000. Kaya ba? 2,000 sa isang linggo. Ikaw yung magbibigay. 2,000 kada linggo. Yes, ma'am. Okay. 2,000, meaning to say sa isang buwan, 8,000. Yes, ma'am. Oh, yan. Okay. Joby, Ito na ang pagkakataon mo, Joby. 2,000 daw kada linggo. Meaning to say, 8,000 kada isang buwan. Okay ba sa'yo yun, Joby? Hindi na ngayon no, kapag salita si Joby! Joby. Ngayon, tinatanong kita. Kanina, puro ka sat-sat. Ngayon, tinatanong kita. Okay ba sa'yo yung 2,000 kada buwan? Kada linggo? Sige na po, pwede na po yan. Kaysa na po Pwede kaya na sa po. mga ibigay. Masakit pa sa loob. Oo. Ano ba yung trabaho mo ngayon, Cristino? Kasi alam niyo na po, 2 high school lang nag-aaral niya. Tulad ko lang po ngayon, ma'am, kasi wala pa ako talaga akong steady na trabaho, ma'am. So, nagagawa po ako ng mga sasakyan. Via text lang, ma'am. Kung merong nasiraan, ganun, pinupuntahan ko po. Pero sa ngayon, ma'am, wala pa talaga akong steady trabaho. So, pag yung 2,000 na yun, ma'am, pag may nagpagawa sa akin, tatago po niya para may padala ko sa kanya. Okay. Ayan. So, dyan naman, Cristino, saludo kami dyan sa iyo, ano? Dahil meron kang mga ginagawang mga sideline para makapagbigay. Ngayon, Cristino, panindugan mo. Panindigan. Yan. Yes, ma'am. Sa Bicol, panindugan mo, tindigan mo, gawin mo yung lahat ng yan para ipakita mo yung pagmamahal mo sa 3 mong anak, Cristino. Tama? Oo, ma'am, meron lang po sana akong ipikwento. May Kasi kwento may ka pa. nagbabanta po sa Mga ilang akin. oras yan na kwento mo? Hindi, ma'am, hindi kwento. Kasi may nagbabanta kasi sa akin dyan yung kinakasama niya. Ito po yung sabi niya, huwag ka nang pumunta ng Bicol kasi
pag nakita kita sa Bicol, may mangyayari sa'yo. May pagbabanta. Kasi ma'am, napunta po kasi ako dyan. Okay. Pagbabanta, ma'am, may pagbabanta. Ganito, Joby, Joby. Sabi nitong si Cristino, may pagbabanta daw yung kinakasama mo. Kung ano man mangyari dito kay Cristino. Wait lang, Joby. Sabi niya rin po, nung tumawag po siya sa account ng anak ko, ang sabi niya, makita ko lang yan, makita mo lang, Joby. Okay, ganito na lang. Siya po kasi, naganto kasi yung partner ko kasi minura niya po ako, tapos sinabi niya kung magpukpok na muna daw ako, siyempre nasaktan yung partner ko. Okay. So ganito, Joby, pero totoo na merong pagbabanta itong kinakasama mo dito sa dati mong kinakasama. Sinabi lang po siya noon kasi po minura niya ako. Okay, tapos sige. nung tumawag din po siya. Okay. So ngayon, Joby! Wala, partner. Wala talaga. Kanina, alam mo, pag ang babaeng ini-interview si bungangera, Ma'am partner, Joby. walang mangyayari yan talaga, partner. Kahit pa anong bait nitong lalaki, wala. Wala talaga. Kasi bunganga Ma'am, itong si Joby. Yes, po. yes, Cristino. Ma'am, pwede bang punta ako dyan bukas? Okay, so pupunta ka dito bukas para... Yes, ma'am. Para gusto ko po sana ma-clear talaga na kasi gusto ko matigil lahat ng... Okay. So, sige, nangyayari Cristino, sa akin. bukas ang aming programa pupunta po para ako sa inyo. dyan, ma'am. Okay, Cristino, makinig ka. Bukas ang aming Yes, ma'am. programa para sa inyong dalawa. Para once and for all, Yes, ma'am. magkaayos kayo kung nasa magkano, kung ano yung magiging usapan nyo patungkol sa sustento. Opo. Pero ito, makinig muna Opo, kayo, ma'am. Cristino, makinig ka, Joby, para sa inyong formal na kasunduan. Sige, partner. Idudulog na natin sa kanilang barangay. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Cristina Verdeflor, ang Bausi Officer ng Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Magandang hapon, Cristina. Yes, sir. Good afternoon. Opo, maaari bang itong dalawang dating mag-asawa ay magkaroon ng formal na pag-uusap po dyan patungkol dito sa sustento sa kanilang tatlong anak dyan po sa inyong lugar, sa inyong barangay? Yes po. Anytime po, sir. Welcome po sila dito at matagal ko na sila inaantay po dito, sir. Ayun. So matagal na pala, partner. Ibig sabihin, partner, etong opisyal ng barangay, alam nila kung anong problema nitong dating mag-asawa. So, sa kahilingan ni Cristino na pumunta dito, tamang-tama, Cristino, mag-usap kayo sa barangay, sa harap ng Bausi Officer para yung kasunduan ninyo maging malinaw. Ito naman po, Ma'am Cristina, ano Yes po yung po. maaring asahan nito pong dalawang dating magkapareha dyan po sa inyong barangay dahil nababanggit nyo po na hinihintay nyo na po silang dalawa? Opo, para sa maayos na pag-uusap po. Kasi kung hindi na talaga pwede silang magsama dahil may iba na ring may kanya-kanyang partner na po, di aayusin natin po yung pangangailangan ng mga bata. Opo. So, Yep yun po. naman po talaga ang pinaka-importante, Ma'am Cristina, yung welfare po ng mga bata. Dahil Yes po, ano ma'am. man po yung mga naging desisyon ng mga magulang, dapat hindi po mag-suffer, hindi po Yung mga mahirapan bata. yung mga anak po nila. Yes po, ma'am. Okay. So, with that po, Ma'am Cristina, maraming salamat po sa inyo pong oras na ibinigay po sa amin ngayon at mabuhay po kayo dyan po sa Santo Cristo, Tabaco City. Yes, ma'am. Welcome po at maraming salamat din. Yan. Ayun. Balikan natin itong dalawang Itong mag-asawa. dalawang mag-asawa na hanggang sa ngayon, partner, ay talagang grabe pa yung Sir, galit nila sa yung- isa't isa. Pero si Cristino naman ay willing na makipag-usap para sa formal nilang kasunduan patungkol sa sustento sa kanilang tatlong anak na talagang sinasabi na ayaw nila sa isa't Okay. isa. Ayaw na So, nila. Joby, okay na. Kumbaga yung 2,000 kada linggo, yun yung kayang ibigay sa inyo ni Cristino at nangangako naman siya na yan ay religiously every week magbibigay siya. So okay na yan sa iyo, Joby? Sige po, para sa bata naman po yan. Tama. Yun tama. ang pinaka-the best na sagot mo, Joby. Ayan. Para sa mga bata. Siguro itong tanong ko kay Joby, last na lang. Ma'am Joby, wala ka na bang natitirang pagmamahal dito kay Cristino? Slight po. Slight. Ano, tama ba yung narinig ko, Ma'am Joby? Slight. Joby, Slight lang, pero dahil na po, ano po yung slight? Meron Would you pa. please, Meron would yan you eh. please describe the word slight to us? Ano yung slight? Kumanda ako dun sa sinabi, partner, alam po slight. yan kang aki ko, ma'am. Tig-istorya ko po sa ko. Ano po? Alam po yan kang aki kong babae. Tig-istorya ko po sa kong babae. Na? Na may, ano pa, tiit pa.
Meron pa. Meron ka pang nararamdamang pagmamahal dito kay Cristino. Opo, so Pero ibig sabihin, di naman po ako nag-asata. Okay. Magmahal na po siya dyan sa kaiba niya. Hindi na siya umaasa, pero nandun yung pagmamahal. Kaya ako, partner, yun ang sinasabi ko, kahit tinutulak ng bibig ni Joby na ayaw niya na naka-move on na siya, pero alam ko, partner, na parang hinihila pa rin ang kanyang damdamin. Mahal pa rin niya itong si Cristino. So, Cristino, ano yung masasabi mo? Dahil sabi ni Joby, slight daw, nandun pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Cristino! Ay, Cristino! Oh, Cristino! Narinig mo ba itong Yes, si Joby? Sabi niya, meron pa daw siyang slight na nararamdaman o pagmamahal sa'yo. Ano yung masasabi mo, Cristino? Wala na, ma'am. Ang gusto ko lang, ma'am, yung sa 4-piece na para sa mga bata, kasi sinasanla nila eh. So, di ba bawal yun, ma'am? Okay? Oo, bawal na bawal yun. Sinasanla nila yung itim ng ng mga bata eh. Kaya hanggang nangyayari. Bakit dahil? Okay, alam natin, Cristino, na bawal yung pagsasangla ng ATM ng 4-piece. Pero bakit nagagawa niya yun? Dahil hindi ka nga nagbibigay ng sustento. Ma'am, sa 2 linggo na yun, tsaka matagal na yun, ma'am. Okay, kahit ano pa man. Okay, ganito na lang, Cristino, ano? Kasi meron kang mga issue sa kanya na binubrought out. Pero eto na lang, Cristino, magpadala ka na lang ng sustento at magharap na lang kayong dalawa. Yun ang pinaka-importante. Pero sagutin mo muna yung sinabi ni Joby dahil sabi mo, wala na talaga. Ayaw mo na, wala ka ng pagmamahal kay Joby. Wala na, ma'am. Okay, ano ba Sa mga bata, ma'am, meron. Sa mga bata na lang. Tama yan, ano? So, meron ka bang gustong sabihin dito kay Joby for the last time, Cristino? Wala po, ma'am. Wala na? Po. Sa mga bata lang, ma'am. Okay, ano yung gusto mong sabihin sa mga bata? Sa mga bata, sana, sa mga bata, EJ, lalo na kami, EJ, alam mo yung tama't mali, alam mo, naririnig mo, ikaw ang nandyan kung anong sitwasyon na nandyan, sana, sabi mo sa akin yung totoo, kung anong mangyayari dyan, kung bakit ka nagkakaganyan, kung bakit, may kasalanan man ako, patawarin mo sana ako, hindi ko kayo pababayaan, sabi ko nga pumunta ka dito, halagaan kita. Kayo mga bata, halagaan ko kayo, hindi ko kayo pababayaan. Princess, yung pag-aaral mo, kung may kailangan ka, sabi mo lang sa akin, hindi kita minumura. Kinakausap kita, kaya nga ako, bago ako magpadala, kinakausap ko na kita kung ikaw ba yung kausap ko, hindi. Princess, kung napapansin mo yun. Kasi ayoko magpadala na para lang sa kanila. Gusto ko para sa inyo. Kaya nga binigyan kita ng cellphone para ikaw mismo magsabi sa akin, ikaw mismo tumawag sa akin. Pero hindi nangyayari yun. Kasi nga, ginagamit ng nanay mo. So, ang akin lang ngayon, kaya hindi ako tumitigil na pag-suporta sa inyo. Ayoko makalimutan niyo ako. Makalimutan ako na bilang magulang niyo. Kaya tuloy-tuloy lang ang padala ko. Hindi lang ako nagpadala ngayon kasi gusto kong maliwanagan ng lahat. Gusto kong magpapadala ako ng bukal sa puso ba na tigil mo na, magpapadala ako, sige. Pero itigil mo na pang-gugulo mo sa amin. Walang ganon. Yung bukal sa loob na pagdadala na magpapadala ako na happy, napunta talaga sa inyo. Ayun. Yun lang po. So, maliwanag yung partner, ramdam natin itong si Tatay Cristino. Ang gusto niyang mangyari, tuloy-tuloy ang kanyang pagsusustento, provided na sigurado siya na yung sustentong pinapadala niya ay mapupunta sa kanyang mga anak at hindi magagamit itong nanay sa ano paman. Ayan. Ito na lang, Joby at Cristino, okay lang ba sa inyo na schedule natin itong pagharap po ninyo sa barangay sa darating na Lunes patungkol dito sa sustento? Pwede ba yun, Cristino at Joby? Sabi po, available po ako lagi. Ayan. Ikaw naman, Cristino, maaari bang sa Lunes? Ma'am, bali po, sir, ma'am. Ako po yung mamaya gabi, babiyahe po ako. Nasa
nasa Laguna po ako. Babiyahe po ako ngayon or mamayang gabi. So, darating pa ako dyan bukas ng umaga. Ayun. Siguro po. So, alam mo partner, nakikita Basta ko talaga magmumutol lang dito po kay ako, Cristino na talagang willing siya na maayos itong kanilang gulo, maayos ito at maging malinaw yung pagbibigay niya ng sustento. At maraming salamat Cristino sa inyong pagtugon dito sa panawagan ng iyong dating kinakasama na itong patungkol sa sustento ay magkaroon ng kalinawan at mailagay sa tamang kasulatan. So maraming salamat Cristino at Joby, ano? At hiling namin na magkasundo kayo para na lang sa inyong mga anak. Maraming salamat. Sige po. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang mahigit 10 taon ang nagtitiis sa kanyang kalagayan na hindi makalakad. Ano ang kanyang munting hiling? Sabay-sabay nating alamin mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang ginang mula sa Tinago, Kamalig, Albay ang may iniinda ngayong karamdaman na naging sanhi ng kanyang paghihirap sa paglalakad sa loob ng 10 taon. Sabay-sabay nating kilalanin ang 98 years old na si Nanay Eulalia Mesolania. Ano ang kwento sa likod ng munting hiling na kanyang ipinabot sa atin? Panoorin po natin ito.
Paano kung ang isang ina hindi na makalakad, hindi na makabangon? Paano kung ang siyam niyang anak, isa na lang ang naiwan? Sa malamig na sahig siya nakahiga, tahimik, mag-isa, umaasa. Nasaan na sila? Bakit tila ang alaala na lang ang naiwan sa kanya? Sa isang tahimik at maliit na sulok ng kwarto na ito, nakahiga ang isang 74 na ina, si Lola Eulalia Misulania, na mula pa sa Kamalig-Albay. Dala ng katandaan, hindi na niya maigalaw ang ilang parte ng kanyang katawan. Hindi na niya kayang tumayo, hindi na rin makalakad pa. Pero ang mas masakit umano para sa kanya, sa 9 niyang anak, isa na lang umano ang nais niyang alagaan. Ganyan siya, nag-ano siya sa lupa. Katapos, hindi na siya nakatayo. Nano ko na lang siya. Kaya yan, pinunta ko na sa Pulangin Kilyaw. Pinaayos ko yun. Katapos, ngayon, ganyan ang na niya, katawan niya. Hindi naman siya makatayo. Makahupo lang siya. Tapos, yun na po yung dahilan kung bakit hindi naghina po yung katawan niya. Opo. Kaya hindi na siya katayo. Lagi na lang siya nakahupo. Mga anong taon po yung nanay nangyari po sa kanya? Aywan ko kung kailan nandyan sa lang kami sa taas. Matagal na yun, mga 2014 na siguro yun. 2014? Oo. Ang katawan ni Lola Eulalia ay unti-unti nang bumibigay. Pero ang alaala niya, malinaw pa rin. Sa kanyang pagkakahiga, madalas siyang nakatitig sa kisame. Tahimik, pero ang isip ay lumilipad sa mga nakaraan. Ayaw ng mga kapatid ko, ako lang nag-aasikasan. Bakit po nanay, ayaw po ng mga kapatid niyo po? Aywan ko sa kanila, ayaw nila eh. Marumi na, ayaw nila. Ako lang mag-isa. Ako naglalaba, nag-ano na siya, rumi na, napapakain. Yun lahat nga ginagawa na sa kanya. Ako lang. Hindi kahit magbisita po, hindi po nila magawa? Hindi man nagbibisita pang kwaswal. Hindi man sila nagbibisita. Nakinasabi sa asawa ko, ano man yan ang mga kapatid mo? Hindi naman nagbibisita dito, mag-aasikaso lang, maglalaba, hindi, papaliguan hindi, ako lahat. Kaya yan, hindi na yan nakatayo, ginaganyan ko na lang, maglinalabas, pinag-aaliasan ko ng mga diaper, pinano ko yan, lahat sa akin. Bakit, ano pong klaseng ina po ito si Lola nung mga bata pa po kayo? Anong klaseng ina po siya? Mabait? Mabait. Masungit? Masungit, magkano ba yan? Ngayon, nasungit pa nga yan. Naano nga ako niyan, ginaganyan ako. Katapos ginaganyan niya, sinisipa niya, binubura niya. Namumura pa siya. Pero nung pinapabayaan ko lang yan. Nung mga bata pa po kayo? Mabait naman yan. Para ngayon yan, para hindi siya nakakalabas. Ewan ko, kahit siya pumupunta, ako lang na niya, pinaano ko niyan. Hanggang ngayon, sa akin niya pumunta. Pinapabayaan ko na lang, sa akin yung gusto. Pero hindi po hinahanap ni Lola? Ay, hinahanap man sila. Pag kayo pumupunta dyan, tinitingnan lang sila. Hindi pa ganyan siya, nag-ano siya ng sa lapid. Ngayon, hindi na. Nag-ano siya, nagtatanim ng kamuti, at saka mais. Yun lang. Ginagawa niya. Katapos, pag ano siyang kamote, naano niya, ano yun, sa bibingka, inaano niya sa bahay, binibinta niya yun. Yung malakas pa niyan. Sa edad ni Nanay Emiliana na 62 taon, na dapat sana ay nagpapahinga na, araw-araw pa rin niyang binubuhat si Lola Eulalia para painumin, paliguan at pakainin. Hindi alintana ang pagod, ang kirot ng katawan
o ang bigat ng responsibilidad upang alagaan ng ina. So, ikaw nanay, saan ka din po humuhugot ng lakas? Buti nanay, hindi ka po nagkakasakit. Hindi mo ako nagkakasakit. Pag masakit yung ulo ko, nilalagyan ko ng kating ko, yan lang. Yan nanay yung sekreto niyo po? Opo. So, paano nyo nanay nakakaya po na alagaan to si Lola? Kaya ko yun. Hindi ko na pinapabayaan. Pabayaan mo siya, walang manggaasikaso niyan. So ngayon nanay, ano po yung kahilingan nyo po sa Ako Bicol Party List para po dito kay Lola? Gusto ko ngayon maano sa wheelchair. Parang makaupo sa wheelchair. Pagkakalabas ko dyan sa mainit. Yan gusto ko. Ito ang simpleng hiling ni Emiliana para sa kanyang minamahal na ina. Simpleng hiling na ating tutuparin. At yan, partner, ang nakakabilib na kwento na pagmamahal nitong si Nanay Emiliana sa kanyang nanay. At makikita mo na sa bawat interview kay nanay ay makikita mo yung lungkot na kumbaga natatakpan ng kanyang kasiyahan. Oo. Pero talagang kita natin, partner, na walang pagod na ipinaparamdam itong si Nanay Emiliana sa kanyang nanay. Kasi alam mo, partner, importante yung kahit pagod ka na, pero hindi mo pinaparamdam dahil mahal mo yung taong pinagsisilbihan mo. Tama. Okay. So ngayong hapon, inimbitahan natin si Nanay Emiliana Alimanya, ang anak ni Nanay Eulalia, dito sa ating studio. At kasama niya si Kagawad Pearly Ann Miranda ng Tinago, Camaligalbay. Magandang hapon po sa inyo. Opo. Nanay, unahin po namin kayo, no? Nanay Emiliana, kumusta po kayo ngayon, Nanay? Mabuti naman. Opo. Kanina po, Nanay, pinapanood po natin yung VTR. Habang nanonood po tayo, bumubuhos po yung luha po ninyo. Bakit? Ano po yung nararamdaman niyo, Nanay? Na ano nga ako, nalulungkot. Nalulungkot po kayo para sa sitwasyon ni Nanay. Opo. Gaano niyo po kamahal ang nanay po ninyo? Mahal ko yung nanay ko. Kasi naasikaso ko siya. Walang iba nag-aasikaso. Opo. Alam niyo po, Nay, sa edad po ninyong yan, kahit po ay matanda na rin po kayo kung tutuusin, pero yung lakas ng loob na inaasikaso niyo po yung nanay niyo, yung pagmamahal na ipinaparamdam niyo po, doon po, believe na po kami sa inyo, Nanay Emiliana. Opo. Opo. So, Nanay Emiliana, kayo po, sabi sa interview, wala naman daw po kayong mga nararamdamang sakit. Wala. Pag meron po kayong nararamdaman, katingko lang po ang inyo pong karamay. Opo. Ano po yung sekreto po nyo, Nay? Bakit wala po kayong nararamdamang mga sakit? Wala. Bakit po, Nay? Mga gulay po yung kinakain nyo, mga masustansyang pagkain. At? Karne. O yun. At saka, manok. Okay, so Glow, Grow, and Go Foods. So, Nanay, eto pong nanay po ninyo ay 98 years old na. So, 2 taon na lang. Opo, meron po yan, Nay. Opo, meron po yan. Naririnig po namin kayo. 2 taon na lang, Nay. Centenarya na po itong si Nanay. Opo. So, ibig sabihin, yung buhay na natitira po ni Nanay dito po sa mundo, kayo po yung nagiging rason kung bakit po humahaba yun dahil sa pagmamahal at pag-aasikaso po ninyo. Di ba, Nay? Opo. So, dahil dyan, Nay, si Nanay hindi na makapaglakad dahil po sa kanyang sakit. Ano po yung sakit po niya, Nay? Namilay. Namilay. Ano po yun? Napilay. Napilay siya. Napilay. So, ito po bang pagkapilay ni Lola ay napatingnan niyo po sa doktor? Oo. Ano daw po sabi ng doktor? Hindi naman siya, hindi naman niyang, sa matanda na yan. So hindi na daw po kaya ng i-undergo ng operation dahil
sa tanda po ni nanay. Kumbaga, marurupok na po yung mga buto. Opo. Dahil sa katandaan, partner. Opo. So, wala naman pong sakit itong si nanay. Wala. Opo. So, dahil lang sa katandaan, kaya po napilay. Pero pag mayroong sakit, yung ulo niya masakit, nalagyan ko ng kating. Kating ko talagang. Kating ko talaga yung At saka yung paracetamol. Yun. Ayan. Pero sinabi mo, nanay, kanina, meron ka pang ibang kapatid. Tama po ba? Mayroon. Oo. Bakit? Mayroon na silang asawa. Ayun na sindagom. Pero ikaw, ma'am, ay meron ka din. Ako mangakas. Pero ayun mangagom. Pero meron ka din pong asawa? Umpa. Okay. So, para-parehas po kayo, may mga kanya-kanya ng pamilya. Pero bakit po ikaw lang? Ikaw po yung nagbigay po ng oras, asikaso para kay Lola. Kayo po ba ay nasa isang bahay lang? Umpa. Ayun, kaya pala partner. So kumbaga, sa kanya naiwan itong si nanay niya, kaya siya talaga yung mag-aasikaso. Pero tumutulong naman itong iba mong kapatid sa Hindi pangangailangan ni... Hindi naman. Ako lang. Ikaw lang talaga. Pero trinay niyo pong kausapin itong ibang kapatid niyo para naman makapagbigay ng tulong para sa inyong nanay? Nagatagadon man na, hindi man ang sige-sige, pangkaswan. So pumupunta lang doon para bisitahin itong si nanay, pero hindi sila nagbibigay ng kumbaga sa pangangailangan ng inyong nanay. Opo. Gaano kahirap, nay? Na sa sitwasyon niyo po na meron din kayong kaedada na rin, tapos ikaw pa rin yung nag-aalaga dito kay nanay. Ako nag-asikaso para magpambaga siya. Hindi man ako nagpaparaklasan niya. Para makuha siya. Kaya peta man ko baga siyang kakadan. So binibigyan mo ng pagkain? Gatas, biskuit, niya. Pagka nakinaumay, ang gulay-gulay. Opo. Gaano kahirap daw po, nanay, na araw-araw yung daily routine nyo po, yung araw-araw na ginagawa nyo po ay mag-aasikaso sa nanay, papakainin, papaliguan, at walang kapalit, partner. Opo, siya yung tapos nag-iisa lang. kinaumagahan, ikaw na naman ulit po yun. Ano po, gaano kahirap, nay? Ayos lang. Ayos lang? Ayun. So parang wala siyang masabi, partner. At hindi siya nahihirapan. Ayos hindi lang. Hindi man ako nahihirapan. Okay. Ayos lang. Okay, so walang reklamo si nanay sa pag-aalaga dito kay Lola. Hindi man ako nagparareklamo sa mga pangod ko. Ako lang. Okay. Kaya ko yun. Kahit ilan pang matanda, kaya niyong asikasuhin. Umpa. Yan. Importante yung pagmamahal. Ano po, nay? Umpa. Dahil alam niyo po sa sarili niyo na galing po kayo doon kay nanay. Umpa. Nung mga anak pa po kayo or bata pa kayo, siya po yung nag-asikaso din sa inyo. Umpa. Kumbaga, it's payback time na ikaw naman yung mag-asikaso kay nanay. Umpa. Dito tayo kay Kagawad. Opo. Kagawad, beautiful Kagawad Pearly Ann Miranda. Ayan, Kagawad, nabalitaan po namin na kayo po yung dahilan kung bakit nailapit po itong kahilingan ni nanay. Ito pong kahilingan ni nanay ay nakarating po sa amin dahil po sa inyo, Kagawad. Totoo po ba ito? Yes po, totoo po. Opo. Ano po yung nakikita nyo pong sitwasyon? Bakit po ay humiling po kayo na matulungan po itong magnanay? Bali kasi ma'am, na-appoint kasi ako ng CVRW noong August 6. So may po sa akin na ibigay na record ng mga bedridden na mga senior. Tapos pinuntahan ko po sila. Tapos nakita ko po talaga yung sitwasyon ni nanay na kaya kailangan po talaga ng wheelchair kasi nahirapan po din si Nanay Emiliana kasi senior na din po siya. Tapos kung makita po talaga ma'am yung sitwasyon nung dinadaanan nila yung parang tulay is yung kawayan lang, bamboo. So, ang hirap po talaga na pang-transport. So, personal po ninyong nakita yung sitwasyon nila at talagang po. nakakaawa yung sitwasyon. Kaya, dahil doon, hindi kayo nagdalawang isip, ipinaabot niyo ito sa Ako Bicol. Yes po. Ayun. So, talagang tunay na servidor kakagawad ng inyong barangay. Kaya mabuhay ka. So, ang gagustuhan mo ngayon, mabigyan sila ng wheelchair po. Opo, ng wheelchair para may magamit si nanay para sa kanyang nanay din. Para sa oras mismong pagtugon sa inyong munting kahilingan, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Magandang hapon, Miss Remy, Maha Salvador ng Bicol, at syempre si Mr. Lambat, kay Kagawad at kay Nanay Emilita
Opo. Emiliana. Ayan. Kaya Opo. nga kailangan may kopya talaga ako. Emiliana Alimanya. Alimanya, ayan. Kasi medyo talagang napanood ko pa lang dun sa VTR. Tapos si nanay habang nagkakwento, talagang tagos sa aking puso. Sabi ko, isa na naman itong magpapaiyak sa akin talaga. Ito yung mga ayaw kong portion. Pero wala akong magagawa. Wala kang magagawa dahil ako po ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol. At nanay, nandito na po ang kahilingan nyo, kagawad. Nandiyan nakikita nyo po yung wheelchair. At alam nyo po na, nanay, saludo po ang Ako Bicol Party List sa katulad nyo. Senior na po kayo. Tapos, nag-aalaga pa kayo ng nanay na almost magwa 100 years old na. Grabe po yung sakripisyo na talagang inilalaan nyo, yung oras, yung pagmamahal. At hindi siya nagre-reklamo. Ang dami niyong magkakapatid. Asan sila? 'Di ba? Pag talaga sa ganyan, sa pagkaang magulang na may nararamdaman niya, yung ibang kapatid natin, kumbaga tawag dun sa Bicol, litik-litik na, mga padulag-dulag na. Pero po kayo, saludo po kami sa inyo dahil dyan, kayo po ay isang inspirasyon ng Ako Bicol Party List at ng mga Bicolano. Dahil isipin nyo na lang po yung sakripisyo na ginagawa nyo sa araw-araw, yung imbes na para sa ikagaginhawan nyo na dahil senior na kayo, nag-i-enjoy na kayo, nagta-travel na kayo, nagplantitas na lang kayo, kung ano man na ginagawa ng isang senior citizen. Pero kayo po, buong oras nyo, panahon, nandyan sa nanay nyo, yung pagmamahal, talagang sinasabi nga na yung mga sa TikTok ngayon na pagod, pero hindi nyo yung pinapakita. Pagkos yung, yung tiyaga, yung sipag, yung napakalaking pagmamahal. Kaya po ang Ako Bicol Party List ay patuloy po na nagkakaroon ng ganitong programa pagdating po sa Tabang sa Karahayan dahil isa po kayo sa nagsisilbing inspirasyon upang patuloy po na manilbihan ang Ako Bicol, makinig sa ating mga kababayan at ora mismong ibinibigay ang tulong. Ayun. So napakaganda ng mensahe ni Miss Sally at talagang ramdam natin na yung pagmamahal ng Ako Bicol sa ating mga kababayan na nangangailangan ay talagang laging naandyan. So Miss Sally, nababanggit mo, wheelchair yung ibibigay ng Ako Bicol dahil yun ang kahilingan ni Kagawad para dito sa magnanay. 'Di ba? Pero aside of that, Miss Sally, aside of wheelchair, ano pa ba yung iaabot nating tulong dito po sa kanila? Siyempre, meron pong hindi kayo uuwi na wala kayong isasaing dahil meron po dyan na 10 kilong bigas at meron pa po yan kasamang mga groceries at meron pa yan na cash. Ayun! Sa'yo din. Yan, banig. Okay. So, madami yan. Wheelchair, aside of wheelchair, meron pang mga grocery items, bigas, banig para mapalitan na yung partner. ginagamit. Meron pang kumot dito, partner. Meron pang kumot. So, napakadami niyang mga ibibigay ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo. So, sige, nanay, ano po yung masasabi niyo? Ayan, magsisilip na lang tayo po, nanay. Ibaba ko na ito, partner. Ano po yung masasabi niyo ngayon, nanay? Na salamat po. Aside po sa wheelchair, meron pa po kayong mga bibit-bitin pauwi po. May bigas, may grocery items. Ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Salamat po. Anong salamat? Thank you. In English na In English na lang yung salamat. Thank you din po sa inyo, Nanay. Dahil sa inyo po, naramdaman po namin kung paano talaga dapat ay bigyang halaga yung pagsisilbi, pag-aalaga, pag-aaruga sa isang nanay na matanda na. Opo. Maraming salamat po, nanay. Kami po ay saludo po sa inyo. Salamat po. Ayan. Sa oras na maisakay mo na yung nanay mo dito sa wheelchair, saan na lugar mo unang pupuntahan? Or ipapasyal? Oo, ayan. Or saan ipapasyal? mo unang dadalhin si nanay? Sa Saran. Anong? Palengke. Sa palengke. Sa palengke. Bakit sa palengke po? Doon sa labas ng sa labas ng balay, Salwan. Okay. Sa bahay niyo, Ibig sabihin, sa labas ng malapit bahay. po kayo sa palengke? Well, malayo pa. Bakit gusto niyo po sa palengke? Gusto yun ni nanay nung malakas pa po siya na pumunta ng palengke? Gusto man niya. Ayan. Sige po. So, Kagawad, maraming salamat din po sa inyo, Pearly Shell. Ma'am Pearly, Kagawad, maraming salamat sa inyo po, nanay. Maraming salamat at sa inyo po, Miss Sally. Maraming salamat. Isa na naman na buhay, isa na naman pong
kababayan natin ang naparamdam nyo ang pagmamahal ng Ako Bicol Party List. Mabuhay kayo, Miss Sally. Yes po. Mabuhay din po ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, maraming salamat po sa inyo, Nanay. At yan po, Nanay, ano po yung mensahe nyo po sa kapatid po ninyo? Sa nanay po ninyo, Nay? Diba? No words can express how Nanay is happy para sa kanyang nanay. Eto naman mga ka-aksyon, partner, samantala eto, sa nagdaang bagyong Uwan na ating naranasan, isa ang Catanduanes sa labis na nasalanta ng bagyong Uwan. Dahil dito ay ora mismo muling tumugon ang Ako Bicol Party List at personal na inihatid sa ating mga kababayan ang relief goods bilang pangunahing tulong sa mga pamilyang bumabangon mula sa hagupit ng uwan. Para sa update, live na makakuusap natin mula sa Panganiban, Catanduanes, ang ating tabang patroller na si Sandra Melyare. Magandang hapon sa iyo, Sandra. Magandang hapon mga ka-aksyon at magandang hapon rin po sa iyo, Ma'am Remy. Okay, Sandra, ano ang update ngayon dyan sa sinasagawang relief operations ng Ako Bicol Party List dyan sa Catanduanes? Ma'am Remy, kahapon lamang po ay dumaong na dito sa probinsya ng Catanduanes ang tatlong 10-wheeler truck na naglalaman ng relief goods para sa mga residente ng Panganiban, Viga at Bagamano, Catanduanes. Itong mga relief goods na ito po ay ipamamahagi dun sa mga na-mention kong munisipyo ng Catanduanes. Okay, so yung mga nababanggit mong lugar, yan yung mga pagbibigyan ng relief goods ng Ako Bicol Party List. Ano naman, Sandra, ang mga laman nitong mga food pack na ibibigay ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan dyan sa Catanduanes? Ayun, Ma'am Remy, sa ngayon po ay nandito ako sa munisipalidad ng Panganiban. Bale, ang proseso po kasi ng pamamahagi ng relief ay per barangay. Kumbaga, maglilibot mismo ang team ng Ako Bicol Party List para ipamahagi ito sa kada barangay. At ngayon po, kasalukuyang nangyayari ang pagbaba at pamimigay ng relief goods dito sa covered court ng Santa Maria. Etong relief goods po na binaba mula sa truck na naglalaman na mula sa Ako Bicol Party List ay para sa barangay ng San Nicolas at Santa Maria. Okay, so yung mga Sandra, yung mga binababang mga sako-sakong relief goods dyan sa truck, ano yung laman niya ng sako, Sandra? Yes, Ma'am Remy, itong mga sako-sakong relief goods mula sa Ako Bicol Party List ay naglalaman po ng bigas na ipamamahagi sa mga residente ng lugar. Okay, so pangunahing tulong na bigas mula sa Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan dyan sa Catanduanes. Ayan. At sinabi mo, nag-umpisa na sa pamamahagi nitong relief goods sa mga barangay dyan sa bayan ng Panganiban. Nasa ilan yung total na target na mabigyan dyan sa Catanduanes? Sa ngayon po, sir, andito po kasi ako sa munisipalidad ng Panganiban. At ang Panganiban po ay mayroong total of 23 barangays. At ayon sa Ako Bicol ay lahat ng barangay po ng Panganiban ay mabibigyan o maaabutan ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. So madami yung lugar na 23 pagbibigyan. 23. barangays. So target ba ng Ako Bicol na matapos ito? Kamusta yung kalagayan? Maaari bang matapos itong relief operation ng Ako Bicol ngayong araw o mag-extend pa kayo ng isang araw pa o ilang araw bago matapos itong pamamahagi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Sa ngayon, sir, bali kasi nagkaroon ng paghahati ng grupo doon sa tatlong munisipalidad na nabanggit ko, ang Panganiban, Viga at Bagamanok. At sa kada munisipyo na yun ay mayroong iba't ibang team na mag-handle po ng distribution ng relief goods mula sa Ako Bicol. Dito po sa Panganiban, ayon sa Ako Bicol Party List, sisikapin po na maubos yung total 23 barangays na mapaabutan ng tulong, sisikapin na maubos today, this day po, hindi na papatagalin pa. Ayan. So, partner, ibig sabihin talagang yung kagustuhan ng Ako Bicol Party List na lahat ng mga apektadong barangay, lahat ng apektadong pamilya dyan sa Catanduanes ay ngayong araw ay mabibigyan. Pero ito, personal na nakita mo itong sitwasyon dyan sa Catanduanes. Kamusta? Yung mga bahay, kabahayan dyan,
ito ba ay talagang Yes nasira po. itong bagyo? Yes. Sir Nomer, halos kanina lang po, naglibot-libot ang team ng Tabang Ora mismo at nasaksihan na bakas pa rin talaga dito ang pinsala at hagupit ng Bagyong Uwan. Kitang-kita namin ang mga nagsintumbahang puno, maging poste ng kuryente. Kita rin po na ang iilang bahay na ay partially and then totally damaged po. Okay. Ayan. So, mag-iingat kayo dyan, Sandra Melyare, no? Dyan sa Catanduanes dahil mahalaga na dapat makauwi kayo dito sa Legazpi ng ligtas. Maraming salamat sa iyo, Sandra Melyare, ang ating Tabang Patroller live dyan sa Catanduanes. Eto naman, partner, nasa kabilang linya rin ang ating telepono ngayon si Jenny Asuncion, ang Panganiban Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List, dyan pa rin sa Catanduanes. Magandang hapon, Ma'am Jenny. Magandang hapon po, ma'am. Okay, so Ma'am Jenny, kumusta kayo dyan sa Catanduanes? Sa ngayon po, dito po sa Panganiban, dito po sa amin, medyo marami po talagang nasalanta, lalo na po sa mga coastal areas po dito sa munisipyo po namin. Okay, so dyan mga mostly coastal barangay talaga, no? So, Jenny, kumusta ngayon yung nagpapatuloy na relief operation dyan din sa inyong lugar? Dala ng Ako Bicol Party List. Sa ngayon po, nag-distribute po ang Ako Bicol Party List ng relief of goods from region. Dito po ngayon sa munisipyo ng Panganiban, sa Santa Maria po, Cover Court. Ayun. Back-to-back, partner. Mula doon sa isang munisipyo, dito din sa isang munisipyo, dire-diretso ongoing ang relief operations ng Ako Bicol Party List. Ayan. Gaano ito, ma'am, makakatulong itong relief goods na ibibigay ng Ako Bicol Party List diyan sa inyong mga kababayan na labis na naapektuhan nitong Bagyong Uwan? Sa ngayon po, ang relief operation po ng Ako Bicol ay malaking tulong po sa mga residente dito po sa munisipyo po namin, since po marami po talagang nasalanta, marami pong affected na mga barangays at families po. Bali po, ang total po kasi ng totally damage po namin ngayon as of now dito sa munisipyo is 160 po, and ang partially po ay 1,336. Ang evacuate po namin is 1,060 families. Total of 3,808 individuals. Okay. So last na lang siguro, ano na yung mensahe mo sa ating mga kababayan, especially dyan sa inyong bayan sa Panganiban? Siguro po sa ngayon po, magpatuloy na lang po ng mga laban lang po kasi medyo damage po talaga kami dito ngayon. Lalo na po sa mga malapit sa mga dagat. Marami po, na lang po, patuloy na lang po ng na lang po ng panibagong kasi ang gamit po na nawawala at nababalik po yan. Ang importante po, wala pong casualties ang Panganiban sa bagyong ito po. Ayan. Okay. With that, maraming salamat po, Jenny Asuncion, ang Panganiban Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Catanduanes. Maraming salamat, Jenny. Partner, grabe talaga, no? Especially talaga doon sa mga coastal barangays, doon talaga labis na naapektuhan yung mga kabahayan, madami yung mga nasira. At kung napakinggan mo, partner, yung totally damaged, mostly sa Panganiban. Mga coastal barangay talaga. Kasi sa data na ibinigay sa atin ng Ako Bicol, nasa 3 bayan, itong Panganiban, Bagamanok at Viga Catanduanes. Ito yung 3 bayan na talagang hinagupit nitong bagyo at isang casualty ang naitala dyan sa Viga. Sa Viga Catanduanes. Alam mo, partner, 64 na mga party list meron tayo dito sa Pilipinas, pero talagang ramdam ng mga Bicolano etong Ako Bicol Party List na sa anumang panahon, anumang kalamidad, talagang Ako Bicol ang nangunguna, partner, sa pagtulong sa ating mga kababayan. At talagang mabuhay Ako Bicol Party List. Yeah. At yan ang mga kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa. Panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At yan mga ka-action, 41 days na lang at Pasko na! Advance Merry Christmas sa iyo, partner! Ayan, ang kahilingan ko lang ay sana ituloy-tuloy na makabangon ng ating mga kababayan sa mga bayan na labis na naapektuhan nitong nagdaang Super Typhoon Uwan. Ayan, yan din partner ang aking kahilingan na sana lahat ng mga nasalanta ng bagyong Uwan, yung mga nawalan ng tahanan, ay unti-unting makabangon. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. At ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na